Never enough, never, never. And then this is Jessa. Hirak man ang gamgam na ini. Oh, bakit garo siya naging burak? Dapat digdi ay sisay ito. Oh, garo may nadadamog ako. Oh, may paabot na kalaban. Kaulangan tang lumaban. Oh, let's go. Ang diklog-dikdig maray. Chapter 1, Summer. This is so magayon talaga and all. And look at this particular salog. The tubig is so nice. Look at the masitas also. Yung masitas na nasa atubangan ng babae and all. This is really, really nice. Tabi po apo. Imaginein mo, kahit sa mga ganito, nagtatabi po apo ako. Oh my God, ang ganda. Pakahusay ng pagkakagawa.